Ano kayang meron sa tubig ng swimming pool sa Binwangan sa Misamis Oriental at dumarayo doon ang mga deboto? Sa bayan ng Binwangan sa Misamis Oriental, may dinarayong swimming pool, hindi lang tuwing tag-init. Libre kasi ang entrance fee, pero wala ito sa resort, kundi nasa gilid ng simbahan. At ang mga maliligo, hindi lang basta-basta rito magpapapresko. Dito rin sila nananalig ng milagro. Ang tubig kasi sa pool, pinaniniwalaang mapaghimala. Maglulublob ka lang daw dito. Iinumin ang tubig mula sa bukal. Sabay taimtim na magdasal. At kaya na raw nitong pagalingin ang iba't ibang klase ng sakit. May nagsasabing napagaling daw ang kanyang cancer. Last February, walang nakita sa liver ultrasound sa akin. May baldado na muli raw nakalakad. Milagro gid kay ako ra magid siyang ikaligo din naulian ra man gid siya. Wala may lang tambal nga akong gigamit. At meron pang literal ng butot balat pero himalang nanumbalik ang kalusugan. Pangalawang buhay ko ito, ma'am. Ito ang pinaniniwalaang healing pool sa gilid ng itinatayo ngayong Our Lady of Lourdes Shrine. Isa sa dinaluyan daw ng himala si Rito na tinubuan ng malignant salivary gland tumor sa kaliwa niyang tenga. Kala ko ordinary nga cyst lang. But after 6 months, lumaki na siya. Pinatingin ko sa doktor. Nagdasal na sana malunasan pa or ma-extend lang. Para hindi na raw kumalat ang cancer cells sa kanyang atay at baga, pinayuhan si Rito ng doktor na magpa-opera at sumailalim sa radiation treatment. Masakit. Pero pagkatapos ng 2 linggo, hindi ko na kaya. Habang tuloy-tuloy ang kanyang medikasyon, naglublob si Rito sa pinaniniwalaang healing pool. Sumasalok siya ng tubig sa bukal at kanya itong iniinom. Nagpipray ako na sana ma-prolong pang buhay ko kasi ang mga bata, maliit-liit pa sila. Siya na lang ang nagbigay ng pag-asa sa akin, ng lakas. At sa loob lang ng 6 na buwan, si Rito bigla raw naging cancer-free. Last February, nagpa-check up naman ako. Walang nakita sa ultrasound sa akin at saka sa x-ray sa lungs. Kailangan naming tanggalin ang cancer sa pamamagitan ng opera, tapos kailangan niyang tapusin yung halos 1 buwang radiation araw-araw. If you go through the treatment, we can cure cancer. Ang healing pool ng Our Lady of Lourdes, bukas mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Wala ritong bayad, pero pwedeng magbigay ng donasyon. 3 feet lang ang lalim at 10 meters ang lapad ng pool. Ang tubig nanggagaling sa bumubulwak na tubig mula sa bato na una raw nadiskubre ng misyonerong paring Kastila taong 1920. Dito na raw inilagay ang imahe ng Our Lady of Lourdes na galing pa ng France na itinuturing ding patron ng mga may sakit. Po, way back 2019, mayroon na po tayo mga healing accounts. Kasi sa simbahan natin, kailangan pa natin yan i-investigate kung totoo ba yung nangyari. Kasi sabi ng iba, this is a shrine of miracles. Ang Dimano, milagro ng healing pool nakarating sa grupo ni Remedios na 7 oras pa ang binahe mula Davao de Oro papuntang Misamis Oriental. Iniinda naman ni Remedios ang sakit ng kanyang likod at balakang. Daan naman niya ang akong sakit sa una pa. Kanayin ko sige kay maligo ko sa Birhen sa Lourdes basig maayo ni akong gibating sakit kay dili ko makatulog. Kinailangan muna nilang magbanlaw sa katabi rin nitong pool bago tuluyang nagbabad sa sinasabing healing pool. Ang paliligo, sinabayan ni Remedios ng taimtim na panalangin. Bugat naman to akong lawas ato. Tung wala pa gitamak sa gitunog sa tubig. Pag nakatunog na, nawala ang akong gibati. Pagkaligo, sumailalim pa si Remedios sa patunob o yung pagtapat ng imahe ng Birhen ng Lourdes sa kanyang ulo.
Ang mga nababasbasan daw kasi nito, di umano, nakatatanggap ng dagdag na pagpapala. Itong water na biyaya na binigay sa atin sa Panginoon, nakatulong po na matanggap po yung hinihiling nila. Ang caretaker ng pinaniniwalaang healing pool na si Lola Celia, dito rin pinaliguan ang 8 taong gulang niyang apong si Glez na tila nabalda dahil sa baluktot nitong magkabilang mga paa. Pag dako na niya, di man giday siya makalakaw. Sa nang kadang duhagid sila akong gibuhi. Kaya ang inahan po, minyo mas lain. Dahil walang pampagamot, 3 beses kada linggo kung maligo rito si Glez, umiinom din siya ng tubig sa bukal. At makalipas ang 2 taon na tuloy-tuloy nilang debusyong maglola ang bata. Himala raw nakapaglakad. Salamat Mama Mary. Thank you sa imong paglakaw na ako. Milagro gid kay ako ra magid siya gikaligo din naulian sa magid siya. Wala may lang tambal nga akong gitgamit. Call it Blount's disease. Yung legs or sa bandang tuhod ng bata, lalo na pag less than 2 years old, minsan baluktot habang lumalaki siya, nang lumalaki, unti-unting dumidiretso yun hanggang sa ma-achieve niya yung normal alignment. Pero isa raw sa pinakamalaking patotoo sa tila hatid nitong milagro si Tatay Perio na noon para na raw lantang gulay dahil sa kondisyon sa kanyang gulugod o spinal column. Sa 2012, nagsabi na sila na hindi rin ako tatagal kung maoperahan man ako. Naramdaman ko na yun ang aking katapusan sa mundo. Hanggang sa pinatiran siya ng isang kakilala ng tubig mula sa healing pool na kanyang ininom. Mayroong kasamang bulaklak na usas puti. Yun ang ihalo mo sa iyong inumin. Kahit hirap, nagpahatid din daw si Tatay Perio sa healing pool para doon maligo. At sa loob lang daw ng 3 linggo, himala siyang gumaling. Kung maniwala ka lang sa Panginoon, ibibigay sa iyo kung anong gusto mo, lalo na sa mahal nga birin. Pangalawang buhay ko ito. Para masuri ang lagay ni Tatay Perio, sinamahan siya ng aming team na matignan ng doktor. Yung diagnosis ng patient is Pott's disease or tuberculosis affecting the spine. I'm sure nabigyan siya ng anti-TB. That's why it can be treated with anti-TB meds and we expect full recovery. Pero ang tanong, ligtas nga ba talagang inumin ang tubig sa bukal? Ang healing pool, binisita ng mga kawani ng Municipal Sanitation Team. Maghihintay po tayo ng 2 weeks up to 1 month ang result nito. Last time po, ang resulta ng aming water sampling ay nag-positive. Meron pong contamination. Pwede niyo pong pakuluan bago inumin para sa safety. Wala kami naramdaman na masama sa aming katawan. Ako po'y naniniwala na ang healing water ng Virgin sa Lourdes ay makapagpagaling po. Mindset is very important. Kung ano usually po yung ating naiisip, talagang meron din po itong impact sa ating physical health and well-being. Kung matinding pananampalataya mo at pinagbigyan ka ng Diyos, yun ang tinatawag na himala, siyensya at ang lahat ng karunungan ay hindi pwedeng tawaran yun. Ang tubig ay buhay. Pero para sa mga taga rito at sa mga dumarayo, hatid din nito ang agos ng pag-asa.